Malo si dating Senador Leila de Lima sa Muntinlupa Regional Trial Court para sa pagpapatuloy ng hearing sa kinakaharap nitong kaso na may kaugnayan sa ilegal na droga. Kanina, sumalang sa cross-examination ng prosecution si dating Bureau of Corrections OIC Rafael Ragos kaugnay ng pagbawi nito sa kanyang naunang testimonya na nagdidiin kay De Lima sa kaso. Ayon po sa abogado nito, bagamat aminado na may video si Ragos kasama mga abogado ng Public Attorney's Office, hindi anya ibig sabihin ito na walang nangyaring panggigipit para pirmahan ang nauna nitong affidavit. Ayon naman sa panig ng prosecution, importanteng maipakita sa korte ang sinasabing video ni Ragos dahil dito anila makikitang voluntaryong pinirmahan ni Ragos ang kanyang sinumpaang salaysay. Ayon naman sa kampo ni De Lima, malaking bagay sa panig ng depensa ang paninindigan ni Ragos na bawiin ang naunang pahayag. Matatandaan na itinuro ni Ragos si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre na siya umanong pumilit sa kanya para gumawa ng testimonya laban sa dating senadora. Tinanggi naman ito ni Aguirre na pinakita pa ang nasabing video na patunay umanong hindi ito pinilit sa kanyang naunang salaysay. Samantala, humingi po naman ng paumanhin si Ragos kay Senador De Lima nang makasalubong niya ito sa hallway ng Muntinlupa Hall of Justice. Inabot pa ni Ragos ang kaliwang kamay ni De Lima sabay sabi ng sorry dito. Hindi ito ang unang beses na nagkasabay sa loob ng courtroom ang dalawa, pero ito ang unang beses na nakuha lang sila ng video na nag-cruise ng landas at nagkausap ng personal. Nakatakdang ituloy ang susunod na pagdinig sa November 25. Hindi naman inconsistent yung video na yon sa fact na sinabi ni Rafael Ragos na inutusan ang mga PAO lawyers na ito ni dating DOJ Secretary Aguirre. Pag sinabi niyang walang coercion, isa lang ang pruweba na hinihingi ng ating konstitusyon para walang coercion, written and signed na waiver ng Miranda Rights. Kung meron nga noon, sana ilabas na nila. It will show that at the time when the information that was put into writing was being composed or done, there was on the part of the witness a freedom of decision. He was not coerced. He was fully aware of what he was saying. There was no compulsion from any party for him to disclose any information. Napansin namin na maraming admissions against interest si Ragos na ginawa, tulad ng mga sinasabi niya na alam niya na mali yung kanyang salaysay, pero tinuloy niya yon kahit alam niya na pwede siyang madimanda ng perjury o pagbigay ng mga false statements sa korte. So para sa akin, personal opinion, yan ay nagpapatunay na si Ragos ay nagkasabi ng katotohanan ngayon.